Sa panulat ay kay daming dinakilang itinamhal. Mukhang bibig ang kanilang ang mga Aral! Aral! Ang hindi marunong mahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda. malansang isda! Ang lansa! Ang hindi marunong mamahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda. Pilipino ang nagbukas! Pilipino! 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 Pilipino ang nagbukas sa pinto ang nakapili. Nagwakas sa nagharing sumasagka sa ating bibig. Wika ito ng gamitinta na naghintay sa ating isip na nagdaming makabayan. At puso na nagimas, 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 nagimas. Pag inabot ka, bang, bang, bang! Pag inabot ka, boom, boom, boom! Subok, subok. Kasi sa Israel, hindi mo lang. Sumaksi kailang pamana, upang Pilipino ay pundasyon. Pundasyon na nagpatibay. Mimulong sa talino, bawat galing ay nabanday. Ako tanaw ang higayang, ibinunga na ang tagumpay. Totoong tagumpay! Boom! At ang ngayon, sa ngayon ay dumadatala ang panahon na magbago ang landasin, binaluktot. Binaluktot ng kahapon, binaluktot ng kahapon, binaluktot ng kahapon. Ang katwiran at matuwid, umugot man ay uusbong. Uusbong, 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 uusbong. Sa tinansing nitong wika, tik-tak. Wika ito itutugon. Uliligin ang palahaw! Uliligin ang palahaw! Ang impig ng pagtitiis. Iyong mga kaluluwang nilayugto. Nilayugto ng pasakit. Sa pagdating, kung marinig, ay tawag ng paghinag.